Minasan, konnichiwa. I see this, your certified personal trainer online. Dahil sa page na ito, kayo ang bida. Today's video is the part 4 ng inyong training kung saan tatalakayin natin kung paano ba natin iiwasan ang lower back pain at paano natin poprotektahan ang ating lumbar spine at kung saan mas maiintindihan nyo kung bakit napaka-importante na nagawa nyo na yung part 2 at part 3 ng ating training. So, are you ready? The next step for your journey is hip hinge. Nice question. I like that. Ano ba ang difference ng hip hinge at squats? I'll give you an example and you have to watch this clip. Thank you, Miss Vicky, for letting me use our video together. Sa napanood niyong clip, mas ipapaliwanag ko kung ano nga ba ang difference ng squats at hip hinge. So, ang hip hinge, it is a horizontal directional movement. Ibig sabihin, pahalang ang movement niya. At dahil pahalang ang movement niya, ang weight ay always magsisimula sa ating hips at papasa sa likod ng ating tuhod at sa ating mga paa. Pero ang squats naman, isa siya sa vertical force. Vertical ang movement nito, which means pataas, pababa, o patayo ang kanyang distribution ng weight. So, yun ang main difference ng squat at hip hinge. And as for my experience, bakit ko pinag-isipan na talakayin muna ang hip hinge bago ang squat is because kailangan magkaroon tayo ng stability sa ating hip joint or mga nakapalibot na muscles sa ating hip joint na kung saan ito ang magsa-stabilize sa inyong spine. Kung hindi nyo kayang i-stabilize ang inyong hips, mas mahihirapan kayong i-stabilize ang inyong spine which is konektado sa inyong upper back. Get it? That's why ang video na ito ay para maiwasan natin ang lower back pain sa mga susunod na training na ipapaliwanag ko sa inyo. Ang main focus ng hip hinge is ang ating posterior chain. Big words. I know, mas marami pang big words na lalabas. So, listen carefully, okay? Bear with me. Ang posterior chain, which is mga muscles sa likod ng ating binte at mga muscles na nakapalibot sa ating spine, na kailangan natin sa pang-araw-araw na posture, na kailangan din natin sa range of motion. Told you, another big word. Meaning is ito yung measurement kung gaano ba kalawak ang movement ng ating buto or ng joints natin o mga specific parts ng ating katawan. Kung saan magkakaroon tayo ng ability na maging active kahit tayo ay tumatanda. So this hip hinge exercise is very important, y'all. So kailangan i-try natin na i-practice ito every day. Para sa susunod, which is syempre, excited na rin kayo sa susunod, magsa-squats na tayo. Yan ang ilan sa mga dahilan kung bakit mauuna ang hip hinge bago ang squat dahil ito ay isa sa mga basic, powerful, fundamentals movement. Yes, dami, no?
kung saan maiiwasan natin ang lower back pain na most common sa mga taong nag-i-squat. At dahil kayo ang mga bida ng page na ito, syempre gusto ko kayong turuan ng tama at safe na paraan kung saan hindi kayo mai-injured. Yun ay uumpisahan natin sa hip hinge bago natin talakayin ang squats. Bago natin ma-perfect ang hip hinge, dito papasok ngayon kung bakit yung part 2 at part 3 ng ating video is very important. Ang movement ng hip hinge ay nagsisimula syempre sa ating hip joint. At kailangan, bago tayo mag-umpisa mag-hip hinge, importante na kailangan nakastabilize ang ating upper back, which kailangan natin ng chest up, at papaano ba natin gagawin ito ng tama kung hindi yung napag-aralan natin, which is the part 3 ng ating training, kung saan kailangan nating i-engage ang ating rhomboids. Next one is, kailangan nating i-stabilize ang ating lower back or ang ating lumbar spine. And papaano ba natin gagawin yun kundi i-engage natin ang ating core. So that is why those two things na mga itinuro ko sa inyo ay super basic para ma-execute nyo itong hip hinge kung saan maiiwasan natin ang injury, lalo na kapag dumiretso na tayo sa mga susunod pa nating training. So, I hope na ipaliwanag ko ng maayos kung bakit ang ating training ay paunti-unti at kung bakit kailangan nating i-perfect or at least makuha natin yung tamang form sa bawat parte ng ating training. Kasi po, sa mga susunod na training natin, mauumpisahan na ninyong gamitin ang iba't ibang parte ng ating katawan na sa pagtanda natin, alam naman natin na most of the time, hindi natin ginagamit ng tama. At yan ang pinaka-importante sa pag-train ng ating body para maiwasan natin ang kung ano-ano pang injury at maging mas malawak din ang ating kaalaman sa ating katawan. Sa movement na ito, paano ninyo malalaman kung tama ba ang inyong form is doon papasok din yung mind-muscle control kung saan mararamdaman ninyo na habang kayo ay nagli-lean forward, mararamdaman nyo ang pag-i-stretch ng inyong muscle sa likod ng binti at ibaba ng inyong puwet na tinatawag na hamstring. At one more thing, importante na habang nagli-lean forward kayo, hindi nyo mararamdaman na masakit ang inyong lower back. So those are the important things na dapat ninyong isaalang-alang habang ginagawa ang movement na ito. Till next time, enjoy this clip and practice. So, if you're late sa ating mga training, start now, watch this clip, and I'll see you soon next week. Ciao, ciao. Bye-bye.